Dinoindalwan mo dagiti Department of Education kang ronan mo iti manur surot at nagkastakat mamwanda mo dati may bagbagang mobile gaming app when may bagbagang Pinas Basura Buster tapos nagkastakat madapdam mo dati pa naka-implement iti mobile gaming buster babaen iti Department of Environment and Natural Resources. Limpakamumot iti may nga Senior Communication Development ni Renelita Santos iti Department of Environment Natural Resources kinuna nga iti mobile gaming app kat iso dati may bagbagang gaming app Pinas Basura Buster. Sigon ni Santos aktutuloy iti panangalukoy da kang ron nagiti probinsya tayo ala Union tap ni kastakat masarwanda mo dagiti ubing babanda ti panaka-invento may panpelang dati mobile gaming app Pinas Buster tap ni kastakat mamwanda mo dagiti ubing may panday ti panag-segregate da kang ron nagiti nabubulok di na pakaramanan mo kadagiti panangiresiklo da iti babaw iti may nga mobile gaming app Pinas Basura Buster para kadagiti ubing kay napakaramanan mo kadagiti babakit kinagiti nagduduma nga tattao nga mabalindamot nga aramida na dito yan. Temandunggon iti panakapatang tayo iti may sangagdam mga Senior Communication Development Officer ani Renelita Santos iti Department of Environment and Natural Resources. Yes, we are happy to share na ang Department of Environment and Natural Resources ay nag-launch po tayo ng isang mobile gaming app noong October 15, 2021. It was led by, or the launching was led by our Secretary Roy C. Matu during the launch nitong Solid Waste Management Advocacy. So yung mobile gaming app, ito yung si Pinas Basura Buster. So meron po tayong mascot na actually nasa central office siya on solid waste management. So etong mobile gaming app na ito ay intended sa mga bata. Dahil the DNR recognizes na kailangan maging productive pa rin yung ating mga anak habang nasa mga tahanan sila or na mga nasa bahay sila. So etong game app na to will teach yung ating mga anak ages 5 to 8 years old on proper waste segregation. Kasi dito makikita kung halimbawa yung dun sa game na yon makikita ng mga bata kung lalabas yung basura and then i-control nila yung kanilang gadget and then i-shoot nila dun sa proper bin or trash bin. So kung yung basura na nahuhulog mula doon sa kanilang doon sa game na yon ay isang nabubulok or biodegradable. We invite lahat ng mga parents na may mga anak 5 to 8 years old. Download nyo po ito. Available po siya sa Google Play Store. And I'm sure na yung inyong mga anak ay mag-enjoy po sila dito sa DNR gaming, mobile gaming app na ito. Dito po ba sa siyudad natin, dito sa San Fernando, ma'am, meron na po bang gumagamit nitong mobile gaming app na in-implement po ni DNR, ma'am? Actually, since it was just recently launched nung October 15, ay yung ating mga DNR employees, dinownload na po nila yung gaming app na to. And sabi nila, para sa kanilang mga anak. So, ilalagay nila doon sa mobile device ng kanilang mga anak para at least habang nasa bahay ang mga anak nila ay eto yung po pwede nilang laruin other than yung mga other games na naka-download doon sa kanilang mga mobile gadget. Bombardok Madera para sa Wamsang Radyo na Pilipinas at consistent #1 sa La Union, Basta Radio.